bawat galaw ng ilaw, bawat kumpas ng kamera, sa likod ng bawat eksena, may sigaw na naglalagablab. Hindi lang ito larawan ng buhay. Ito'y mga kwentong mulat, mga kwentong may alab. Handog ng University of the Assumption at CLTV 36, tampok sa mise-en-scène ang mga maikling pelikulang naglalantad ng katotohanan, may apoy ng damdamin at ningas ng pagbabago. Panoorin ng mga piling obra ng bagong henerasyon ng mga filmmaker. Wala po kami kinikita, wala kami pagkain, wala kami budget. Mga kwentong hinubog ng puso, Kaya ko bang sabihin na suko na ako? pinatibay ng kultura, Magdugo ang mga paa namin. Pero ang sahod namin, parang kulang pa pag kami nagkasakit. at mulat sa realidad ng lipunan. Isusumpa ko talaga sa lahat ng mga santo ang love life mo. Hoy! Hoy, Karen! Mababaw ka, sister! Mula sa mata ng kabataan, I love you mga anak ko. para sa lahat ng kapampangan. Kayo na naman mga Aida. Parang may mali. Na walang ginawa kung hindi ilusta ang ating mga pera sa kanyang mga bisyo. Buto lang tayo ng tama. Tuwing Martes, alas 3 hanggang alas 3:30 ng hapon, dito lamang sa CLTV 36.